Syukran. Nakita nyo yung mga items. Amazing items. Super Baka mayroon nun sa prinsesa. super ano yan, super mahal. Hindi nila ginagamit. And so binisita natin yung first, second, third, and fourth, fifth floor. Lahat binisita natin. At the first floor. Sige, so, ayan ang mga old buildings. So ganito yung old buildings dito dati. Yan. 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 Pero pure gold yan, oh, yan. Maniwala kayo, hindi pure gold yan. Buong gold. Pure gold to. Yung style lang yung bahay nila dati. Houses. 26 million. Gusto ko, wala, hindi ka tatagal sa Pilipinas, pre. Pag nakita ka sa Pilipinas, pre, 26 million. So ito yung so itong stone ang nagpapamahal siya. Puro stone nga, puro ano yung ano niya. Sa prinsesa sa hari. Grabe. Mas ito. Yan, napamahal, no? Million yan. $210,000? 210,000? Ilang milyon na yan? Sus, gold plated siya, silver. Flower. Malunggay. Dapat Malunggay. tinignan na. Ano masasabi mo dito, ate? Bili ka na. Ang mahal. Oh. Ganda ng place. Sige lang.
Ayan. Ayan ang mga tapos. Yun ang inaantay ko eh. Picture mo si Kuya. Ba't hindi siya ako nang dala niyo? Ang gaganda na. Kasi siya. Ang ganda. Paano yung guys na tao? Kung doon sa ano, sa Isa bahay. Ma-amaze ka dito sa Fitaihi, oh. Yan. Puro pure gold. Iba yung ano. Wow. Amazing. This is the best kitchen. Best table. Wow. So expensive. This one set? That would be. This is the price? 9,390. Wow. After discount. 9,390 real. Very expensive. Very expensive, baby. Wow. Yan ang maganda. Kamahal ang mga to. Grabe, oh. Picture frame lang. So, uy, Ilocano, Amangan. Oh. How much this one? The 16. 16,000? 16,000. Wow, one car? The price is for one car? Yeah. Oh, that's so much, too much expensive. They're selling a spoon. Cubiertos, how much? Ay, sus, kamahal naman, gid. Mga prinsipe at prinsesa lang ang mga bumibili ata dito eh. Ayan, no? Kamahal. Sus. Ito, pwede nang tumagay, oh. Pantagay na yan, oh. Sus. Pantagay na. Ma-amaze ka sa mga presyo at saka mga design nila. Fitaihi Gold. Mga kubiertos. Gold plated. Sus, Ginoo. Kutsarita. Kutsarita. Wow. Look at the design. Wow. Ang lalaki. Ang lalaki. Ito maliit. Wow. Dito po. Yan. Since 1857, St. Louis, France. Ang mamahal na mga to. Uy, ito yung paborito ko. Wow, man. Ito yung paborito ko. Ang ganda ng design. Design. Meron ako nito, bumili ako nito. Pero hindi ganito. Ganda naman ang design. Sufi.
dito. Yan ang price. Sus. Oh, pwedeng mahawakan. Oh, yung cute. Ang ganda. Ito ang pang display. How much? Sus. Mahal. Ito naman ang design niya. Diba? So, ano yun? Ano ang taktakan lang ng sigarilyo eh. Mahal na. Wow, ang ganda ng kulay nito. This is my favorite color. Blue. Magkano? Wow. Higit lang akong pumunta rito. Higit lang na pumunta. Wow, a very expensive table. Yes. Ooh. Wow, ganda ng kutsara. Oh. Oh, kala ko sino yan. Super ganda yung mga ano na yan, dekorasyon. Napakamahal. Pero susing-susi ka niyan. Oof, panalo. Kaya no? Sa FB, Instagram. Kantila lang. Saan? Ay, hindi. Kaya nga. Sa bagay ko mo. Kaya nga. Sige, i-demonstrate mo. Oh, wow. Ganda. This is wedding beer. Ganda. Oh, very nice. Tingnan mo ang presyo. You can vlog this one and you, all your YouTubers will be amazed. Oh my God, look. Mahal. Mga prinsipe at prinsesa lang bibili dito. Bathroom sets. Pizza tayo? Ladies fashion abayas worth of Tinanggal na? bed bathroom sets. Ayan, yung mga bed linen. Bed linens yan. Saan ba yung port? Oo. Fort ba to? Fifth. Ito. Ano? Tingnan mo yung design ng upuan. Ganda naman. Pati sa likod. Fitaihi Masoni. Wow. Tingnan mo nga ate kung magkano yung maleta. Yung views. 50,000? Real? Ang ilalim yan talagang
Solid siyang kahoy talaga. Oh. Galing pa ng Italy. Mas maganda pa yung ilalim niya kaysa sa ibabaw na. Grabe naman. Italy Sus. Ayan, di 50,000 real. Pang display lang. Ganda. Siyempre, Grabe. Ang sarap. Saan? Anong Haraj nito. anong head ano? Saan? Yung unan? Ano mo naman? Ay, oo. Ang tamis Sarap. lang pala. basta pinipir ang gumawa, no? Ngayon, mga mananahin na yung mga Pilipino. Oh. Kuya, mahal ito. Ang ganda. Magkano yung unan? Siyempre ito, set po ito eh. 600 real? Dito 600. Yung unan po namin 600. Yan to po. Yung unan. In Germany. Tingnan mo nga ate, yung amazing na 600. Grabe naman kamahal, parang gold na. Ay, ang ganda. Made in Germany, 600 real. Pwede na. Sige ate, bili tayo ng 4. Kuha tayo nitong unan, 4. Yung ano ito? Kuya, uwi tayo nito. Isa sa Philippines. 12,000. Sarap. Grabe. Maganda siya, no? Malambot Made in siya. Italy. Italy. Baka may sa haraj nito. No? Yan po pinakamura namin. Pinakamura pa. So ang mga customer nyo dyan, mga prinsipe at sa prinsesa na. Oo naman. Mga sheik, mga ano. Magkano lahat? Magkano lahat? 5,000? Sasabi mo sa mga nakita nyo mga items. Grabe, mga mamahal. Amazing items. Super, Baka mayroon nun sa prinsesa. super ano yan, So, yung super mga mahal. hindi na nila ginagamit. Ayan, so binisita natin yung first, second, third, and fourth, fifth floor. Lahat binisita natin. At the first floor. Sige, bye-bye. Ganda eh.